Shoutout sa lahat. Nanonood. Naganda ang hulog yan. Oh, shoutout din yung mga Magadana ko. yung mga natin diyan. Ano, Good morning, good morning. Ayan. may ano kita, may... Ano ba? Ang tao magagana. Hello. Magaling tinapay. Good morning sa lahat. Good morning sa lahat yan. Bahay namin. Oh, mayaman. Ayan. So, bahay namin dito sa San Fernando, Camarines Sur. Ayan. Tayo may pagkakano na. Shoutout sa mga nanonood sa YouTube channel ko. Ayan. Welcome to my new YouTube channel. So, sa Bicol. So, bahay namin dito. Ayan, shoutout sa mga taga Laguna, Kabuyaw, Team Katagumpay. Shoutout sa inyo diyan. Sa bahay namin. Pala yung lugar namin dito. Bicol. Ayan. Pagaganda ng umaga. Today's vlog po natin ay lilibot ko kayo dito sa bahay namin sa amin sa Bicol. Ayan. Shoutout sa mga taga dito sa Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes. Yan bali nakapagawa na pala ako ng nakapagawa na pala ako nung official sticker na ipapamigay sa mga subscriber natin dito sa salamat sa inyo. Sana tuloy-tuloy lang yung pangarap. Yan, para sa atin naman yan lahat. Yan. Habang nandyan si YouTube yan, lagi, basta mag-ano lang tayo sa upload lang tayo lagi. Mga videos. Good morning sa lahat. Parang yung bahay namin dito, makikita nyo. Probinsya talaga ito sa amin. Camarines Sur. Hello sa lahat. Bali, papakilala ko sa inyo yung yung lagi kong ginagamit na motor sa biyahe natin lagi. Ito, papakita ko sa inyo. Si Snicey 125. Ayan yan lagi yan po ang lagi kong ginagamit sa biyahe ko. Ayan. Lagi yung ginagamit ko sa biyahe ko. Si Snicey. Lagi kong ginagamit. Kasi nasa biyahe tayo. Solid team Katagumpay tayo dito. GTV. Ayan. Supporters po ako ni Sir J dito sa Camarines Sur. Kasi ayan. Inspirasyon ko siya sa sa mga vlogs niya. Magandang umaga sa lahat. Si Snicey 125. May mga may mga naman dito, may mga tourist spot destination naman po dito sa amin. Sa San Fernando. Yung si Snicey Shoutout kay Snicey 125. Hello. Ayan. Kaya sa bahay namin. Magandang umaga. Magandang umaga sa lahat.
Yung mga ano namin dito, yung mga tanim namin. Yung mga tanim namin dito, oh. Dito, yan. Mga tanim namin. Mga ano, yan, ano yan, pechay. Mga tanim ng mama ko dito sa ano, itong tanim niya to dito sa ano, sa likod ng bahay namin. Yan, oh. Yan. Nakikita nyo. At yung ano namin, yung ano namin dito. Yung mga tanim namin dito sa ano namin, sa likod bahay. Ayan, oh. Magandang umaga sa lahat. Tapos yun naman ang ginagamit kong ano, antena ko. Yan. Ginagamit kong antena ko. Ganda nga eh. Ito yung likod bahay namin. Ito po kayo sa bahay namin. Maraming salamat sa panonood. Ito po ko natin natapos yung vlog ko. Peace.